Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, 7:46 ang oras po. Atod sa Indocan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Atod man sa Indocan Clinic ni Dr. Rode Ante. Ang saya pong klinik, bukas, asin siya yaon, oro aldaw. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang programang Anhapot, hatod sa Indo, kan Generica Drugstore, gamot at serbisyong guwastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may cake ka. May naligis po daw sa may parte kang Anislag Daraga Albay. Hit and run nangyayari. Ha? Hit and run. Dinulagan pagkatapos mga tugang na mabangga. Ramonta daw po ang detalye kayan sa report ni Lowens Barcena. DCGB Flash Report. Lowens, initial report. Pasok mo. Yes, salamat tabi VP Henry. Sarong lalaki grade VP Henry na nabiktima nin hit and run, dainanin sinyal nin buhay. Oh my goodness. Pagkatapos tabi VP Henry na maligis asin dulaganin daipamidbid na bihikulo. Aha. Ini VP Henry, anak ko ang initial na impormasyon basado sa mga masasarigan ng impormasyon na nagpaabot sa DCGB News mismo tabi VP Henry. Na ining ini nakataklob na tabi ni VP Henry nin stripe na tamong medyo color brown o medyo color black tabi VP Henry. Daipa nin nagre-responde duman sa lugar. Anong oras tabi, Lowens, nangyari? Mga alas 6 tabi VP Henry. Ngunyan lang ha? Ngunyan lang na aga? Ngunyan lang na aga. Nabangga ha? Okay. Nabangga, nagadan, may binulagan, dahil pa masabutan VP Henry kung anong bihikulo, dahil dainin mga nailing kan mga residentes, bulagta na ining lalaki. Oo. Oo, and sa ngunyan, nilagan man nin barikada tabi VP Henry sa may bangkay kay ni na nasapitan ng biktima, alaga dahil pa nin mga nagre-responde na mag-akbot kay itong gadan, dahil pa tabi VP Henry mamid bidan kung sisay ini. Ano ini? Lalaki o babae? Lalaki? Lalaki? Oo. Ano na? May initial kang report kung nata nabangga? Ang initial tabi VP Henry na detalye susog sa mga mga nagpaabot sa tuning impormasyon. Nagtahaw nin tinampo. Oo. Tapos naligis, pakaligis dulagi. Oo. Inulagan.
Oo, kaya ano nga nito man, bata pa babang parte ni, puro tres ini kan anislag. Ang purok tres kang oo. anislag, kung hali kang... Lugsot ang tinampo. O kung hali ka digdi sa mayon, kakatanin kan mayon na yan eh. Kung hali kang putyaw, pamahali kang mayon, panislag, padaraga, pababang parte yan. Roger. Kung pasiring ka sa daraga. Korrekta, baby Penry. Di medyo baka makaskasudalagan kang kuana, kan kang Bikulo. Bikulo. Ay, pa ma-identify kung anong klase ng Bikulo ta, baby Penry. Pero sa Ay, ampangan sus ko. ini kan katuga at so simbahan kan Iglesia ni Cristo. Iyo. Katugangan ta sa Iglesia ni Cristo. Iyo. Harani dyan ha. Roger. Okay. So, identify din yan, no? Na-identified ba tabi, BP? Ang pangapodan duman, may magduman na dapat na pulis tanganin ng magresponde asin mamit bidan kung si say o kaya mamostrahan kung si siya ang biktima tanganin ng matay siya ang pamilya. Okay. Sige. Roger, so yan tabi, BP Henry, na mga flash report, halidig di sa luwas. Ako po, si LBB. DCGB Flash Report. Sige daw, waramon tadawa ni ba pang follow-up report kan istoryang yan, mga tugang dyan po sa Daraga Albay. Tungkol po dyan sa pagkakabangga nin unidentified na persona paano, pero most probably baka anak mo na, taba kami number ako kay punong Barangay Elmer, Logroño, madali lang ha. Naligis daw, sabi kan texter ta, ay sorry, kas may mga text palan kasaba gumananggad o. Okay, sandali lang, baka may, ala pong gusto number kay Kapitan Elmer, baka may aram siya. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Yes po, good morning. Ano na po ang tubig? Tubig, Tagariday na naman kay Bulos. arog kay ni Madam, kaso hapon, inapudang ko po sa LCWD. Ang sabi, so saro na po sa mga pump kang Philhydro, nagpundo. Wow. Kaya pigo troubleshoot ka sa hapon, saro nga ni pag solideng tubig ka sa hapon eh. Pero ngunyan na aga pag matakoy, gwa. Yes, sir. Oo. Kaso habang ginagbalik sa tubig na mga 9:30. Yes. Tapos, wow, tsokolate. Day ka talagang magamit mo. Strong masyado Ang pagkatimpla. pa sana, sir, maluyaho na naman. Makusog pang ihi ko. Ay, Diyos ko. Grabing luya talaga, madaman eh. Kung makusog pang ihi Talaga, mo. sir. Grabe. Kung kaipuhan mo na, sir, ang tubig, Iyo wala na naman. naman, kasubangigwa. Buda yan na malabog Lamata naan. Dahil man hindi pwedeng igamitan. Di ba? Correct. Igaro-garo sa Na, kusina. malinig ko na, sir, kasubagong aga. Iyo. Malinig na sa tubig. Oo. Nawara lugod. Ngunyan, wala na naman. Jesus. Nagugas pa ako kinsira. Paano na, sir? Ay, Diyos ko. Bagay- Makahuro high blood na baga, sir? Ano pong barangay ka mo, madam? Barangay 14. 14. Sige po, apudang kong water district ka. Bak may duda ko na baka day pa na troubleshoot ka sa hapon sa problema. O baka temporary sir so ginaata yun, nanganian. Hindi ko sabihin kayo, pag-uli ko di ako makakarigos. Ay, si. Maka ano-ano na kung kaipuhan mo ang tubig, yun ang ang wara. Ata iyo baga. Sige madam, tahapoton ta water district po ah. Ayun po, sir. Sige madam, Salamaton. salamaton po. Naling mo na ito, napangyaring ito sa Maabaka. Ay, sus ko. De kita, ano yan? Mga tugang problema sa tubig. Kasamago pa yan na agapig aso hapon pa yan. Kaso hapon, inapudan ko tabi isukwan. So LCWD, ito sabi ni Richard Naton, big verify niya po sa Philhydro, ang sabi kan Philhydro, so saro dang pump duman, nagpundo. So pig troubleshoot, I do not know kung nga nangyari sa troubleshoot ta. Paguli ko sa harong, mga alas 5 ka sa hapon, day pang bulos, Ronald. Mga pasado alas 5, nagbulos, salbatan ng labog. Di siyempre, normal iyan na minalabog. Pero babayadan mo ito. Nagpundo na naman. Pag matangko niya na aga, igwang bulos. Malinig ta, naglabar nga ni kita. Oh. Ngunyan pala, wala na naman. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Paano pinang po sa water district? Ano ini? Nailing mo na yan. Saan tabi, madam, na barangay ka mo? Barangay Maulid po. Kasi bago Maulid. aga, ito, iced tea.
Iced tea, sir, ang bulos Iced sa bagong tea. aga. O di, Kung ano, wala na. Nailing muna yan. Iced tea pa lang sa mong aga. Kaso hapon, ano sa nagbulos? Ito hapon, sir, alas 5 baga, wala na. Iyo. Parang tubig, Pareho wala kita. ng bulos, bumigla. Oo. Tapos, nagkaroon ng banggi. Dahil man pwede sa ihuga sa plato, masain. At ang Okay. grabe ang iced tea. Ay, sus ko. Garo strong na iced tea ang pakatimpla. Ano, madam? Hindi po, sir. Grabe. Dahil ka man pwede magpabulos, maaari na sa kontador. Siyempre, babayadan mo ito. So, babayadan mo pati. Ma-due date na pati ng pisa 16. Oo, mabarayad na naman kita. At dahil ka nagbayad, may tagdag. May surcharge ka. May ano yan, may charge. O, anong bigyan ka, sir? Ay, iyo na nga ni. Ano yan, sir? Nag-ura, nagparaurang kang sarong simana. Nakatipon ako sa Dakulaong kong gram. Oo. Oo, iwa kung pang garo-garo lamang. Pero pang karigos, para daw kita sa opisina, walang kararigosan. At ayun, na nga niya. Paano na kan, madam, kung daing tubig na panghug, karigos lamang, paano naan? Ayun na nga ni, sir. Maray nga ni, may uran. Ay, sus ko. Nakatakpangan ng uran, dawa pa paano. Bata dahil man pwede karigos ang uran, tas punon ka. Ayun nga ni, sir. Dahil mo man pwede pati inumon. Dahil maliit tig-inom. Sige, Ano, madam. higipong sa Oh, Water apo- District. Apo din na Para po. rehas, sir. Apo din na po ang Para pilhydro. rehas, sir, ang ano. Sige po, apudan mo ang pilhydro. Apudan mo tabi. Apudan mo ang pilhydro. Ay, sir, di ko yun aram. Sa sindahan supplier kan tubig sa LCWD. Ano Oh. na, nagbinuan na naman. Nagbinuan na naman, sir. Iyo baga. Sige po, tapunan ko Water District ha. Apunan ko Iyo po po, yan. salamat, Iyo sir. po. Salamat, Sige, Sir Henry. bye-bye. Bye-bye. Thank you. Ay mo na. Barangay 14, Mauyod. Ay doon na to kung may tubig sa harong. Kung di naman gawin makatext si Mrs. Tawara naman ito sa arongon yan. Alas 8 na. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Suminabay pa su Aleko o su Apek. Brown out. Yan na naman sa po yan. 14 tang giraray, sir. Makaurag na, sir. Makaurag talaga. Makaurag na, Ani. makaurag na, sir. Wala na Sorry nga sa ng word. tubig. Sorry Wala pa sa sa word. kuryente. Salbatana. Adi? Salbatana talaga, sir. Dahil ng tubig, dahil pag-ilaw. Ano na yan? Ay, This what sus we ko. call. Yan ang bata ko niya na aga. Ma-report sa bayan si Mayor. Hindi po ito. I-report na yan ni Mayor kung ano nagigibo niya kaya mga Iyo. pasaway naan. Yung makaurag, sir. Sarawayon talaga. Nadagdagan palan. Nadagdagan pa, sir. O baka Sa mga tawag ka. trabaho kita, sir. Paano lang pagkarigos? Iyo na nga. Bata baga. Kamu na kamu pwede magtrabaho ni nagkarigos. Correct. Nagbalik na, sir. Ikaw na? Ano sa nagbalik? Mapasupog, sir. Mamati na naman kung mga kaopisina ko. Ano sa nagbalik? Ano sa nagbalik? Kuryente? Kuryente. Kuryente. Nasaan ba yun Ang sa'yo? kuryente, sir. Oh. Minuto lang, minabalik ang tubig. Oras? Sus ko, Ginoo. Ano ba yan? Ako na, sir. Sige, ma'am. Sa Salamat po. pagkabida na naman ang fairness sa opisina. Salamat. Salamat. Bye-bye. Nalay mo na. Ata nang rapado na nindo iyan. Apod ka mo, apod. Ang sifted, neda na. Apod sana ka. Rapado na nindo na. Ara mo, in fairness po sa LCWD, ang dapat na magpaliwanag talaga ang PhilHydro, tas hindi ang supplier eh. Hello? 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 Yes, good morning. Ay, makusugon, madam, ang feedback ang radyo. Baba, madam. Iyo, baba, tabi, ki-volume kang radyo. Ta medyo nag-feedback po. Baba, tabi. Paloy-loya, tabing madali, ha? Paloy-loya. Yan. Okay. O, sige, ay, igwa pa, tabi. Yan, distansya sa radyo, madam. Sige, go ahead po. Ang ano ko po sa tubig, nagmamalaki pang madayo-dayo pa ibang lugar ang perhydrong iniinom. Di man sana nila kayang pakarayon. Oh. Mas maripalugod kung LCWD na lang sana ang naggibo. Oh. Biyo pa kung saro sana ang reklamo. Iyo. Tapos mabayad ka, o yan malabugon ang tubig. Ano yan, pwede yan ikaltas ang malabog na tubig, haliun duman sa babayadan, pwedeng ma-discount ito, oh. Yan, saro pa yan. Yan ang Ang hapot. gusto ko, kung malabog ang
may mga pirang minutos. Bako na nga ni minutos, kundi oras na amin natapos tong malabog. Mga 2 oras, dangan malinaw ang tubig. Iyo. Na. Sa loob kilawang oras sarok may kabanga. Ang bulos ng tubig, i-continue mo para luminaw. Iyo. Siyempre maagi ito naman sa kontador. Correct. Dapat Correct. ito, ibabawas ito naman sa babayadan kan, tagay mo man sa pinagkinabangan. Bako sa na, madam. Bako sa karaw. Bako sa Ako, na. may magatulo na sa liog, sa hita ko, magatulo na ang tubig na ini. Bako karaw, totoo yan. Magatulon sa liog buda sa hita. Oo. Di man madam Talagang ibang gumin. Di man madam ibang guminaton. Buluson mo ang tubig na banggi. Pupundohon mo sa Malabogon. Itong tubig duman sa pangsalod mo sa baldi, nag-uurumul-umul ang taklas. Iyo. Yan ang Totoo. tanda yan. Totoo Oo. yan. Totoo yan. Na-experiencean ko po yan. Yan nga ni, kung pwede ko na, pakarayong kang pilhydro, pakunda masana nila mapapakarayong, maghali-hali na kang dadigdi ota. Iharay blood ang Bicol, iharay Iyo blood po. ang Legazpi. Ano nga ning Ay, barangay ano? tabi ka mo, madam? Anong barangay ka mo? Digdi po sa Legazpi sa kabangan lang po. Yan, di ba? Okay. Sus ko, parang yun pala sa po, experience yan. ang gusto ko lang kung hindi sa tao kapag mabayadan na tama ang Yan. may mga pangani dahil nga nagrereklamo paano kireklamo dahil man na-actionan. Oho. Gusto ko ta napakarayo ninda ang serbisyo ninda sa nagbabayad kay gusto ang tao dahil ninda piga gratis dahil ninda pigpapa discount ang mga konsumidores. Oho. Ano ka ng serbisyo ninda? Yes, O, yes po. Pakarayong ko ta ninda ang serbisyo ninda katultol magbarayad ang mga konsumidores di sa Legazpi. Yes, okay. Iyan Okay po ang talagang dawa siya dyan. Maski 7 anyos dyan, high blood doon sa inda. Kang services na karuka yan. Iya po. Iya po. Salamat, ma'am. Yan lang Salamat. po ang ang reklamo ko. Basta ang hagad ko lang, kung pwede nilang pakarayo na sana, ayos na nila ang serbisyo. Yeah. Patultol ang tao magmarayad. Yan lang po. Yes Salamat. po. Salamat on. Alright. Sisay daw ang mga officialis kang Board of Directors kang Water District, Ang mga board gayod should act on this, must act immediately. Di ba? Pag mga araw ka ng concern, kan sa tuyang mga kababayan, di ba? Gayod. Siguro, baka may nagdadawag yan ng miyembros lamang kan board, ko aram kung sa raisay na ngunyan. Gari may barago na Baka po aksyonan ini, nabagay na ini. Hello, good morning. Yes, sir. Ay, sir, nag-feedback po, sir. Pakibaba-baba kang volume kang radyo. Opo. Hello, good morning. Good morning po. Yes, good morning po, sir. Kung araw man sana po kaya na parang tultulonan sa dito ka. What? Just dito ka. Aha. Kung araw ang minimum charge nanda. Iyo baga. Bulas, bako lang yan Man na minimum charge. Bako lang yan. Pag Pag bago na ako, Mm. kung pero siya ang pagtatawang bill sa tenda. Oo. Kaya ko na lang tindang. Oo. Okay. Tapos ang sarang pa niya, kung di masanakawa sa mga hindi na Iyo po. dapat mag-urutin din na. Oo. Padaya man lang kita kayang kulpugon ng ang hydro. Iyo po. Tapos okay, awan na natin pinalidad ng ang pinahidro. Pero siya magang pitaw dito sa Legazpi niya. Sabi nung naligazpi. Iyo. Nasa sabutan mo tama yung busin, sir. Garong putol-putol na, Hello po. Hello, sir. Medyo bako po clear ang audio mo, kaya medyo bako po klarado sa area. Nagputol-putol ka po. Okay, fix na lang po. Text mo na lang Sayang kang reaction mo. Sayang kung dahil taman sa na masabutan sa ere. Okay. Iapod niya to iyan sa Water District. Sinan magpaliwanag. Padi, dagdagan ko pa ang malabog na tubig. May charge. Tama. Unang sabi ni Pading Ben. Actually, nang gusto kong idagdag ka sa bago. Tama ka, Padi, Araw ka ni. Pag ang malabog na tubig, pigpaparapabulos mo sa gripo mo, bako lang tabi, water consumption ang babayadan mo. Tama ka di Pading Benny. Pati mga tugang ang septage fee. Ito na,
shifted fee baga, base sa ordinansa kan syudad, pigbabayadan mo po ito. Ang pagbayad ta, ang computation ta po kan shifted fee, depende po iyan sa water consumption mo. Nya kung pinaawas mo sumalabog na tubig, bakulang ito sa babayadan mo na konsumo mo, kundi kasarabay na i-compute duman so shifted fee. Very correct katabi pa ding Beni. Ha? Ta sabi niya, tadamo na dakol ang konsumo, mas dakol ang bawa sa septic. Kaya doble kaltas sa mga kabuahan ninda. Eksakto pa di. Tama ka dyan. Takon dati-dati ang pigbabayadan ta mga tugang konsumo sa nasa tubig, ngunyan, kikompute niyan. So duwa ang ipapatong si mo, nan tubig, dahil mo na pakinabangan o ano man ang ginamit mo, dahil mo na gamit kimaran, babayadan ito, kukompyuton pa sa substituted fee na nakadepende po duman sa consumption mo sa tubig. Hello, good morning. Ay, hello, good morning po. Yes, ma'am. Sir Henry, Po. so, hindi po ini sa aksidente po, hindi po sa Anislag sa Purok Oh, Press. oy, ano nangyari dyan? Sige daw, pakita daw tabing informasyon, madam. Ano po ako, sir, kasi po, alas 3 sa madaling araw po, may nag-text po sa kuya. Kasi ako po ang Purok Chairman digdi sa Purok Press. Ano po ang pangalan mo? Ang pangalan ko po, si Charlene Marbella Barrias. Shirley Marbella Barrias, okay? Charlene Marbella Barrias po, Sir Henry. Apo. Ano po siya, sir? Medyo bako po maano ang pag-iisip niya. Kumbaga po, may ini po, may helang. I Epilepsy see. po baga, sir, na Okay. Oo, ano po siya, sir? Talagang nagluwas po siya, burubanggi, sige ang malakaw-lakaw. Tapos Oh, parang kay Rakman. baga po, sir, inatake po siguro. Tapos, nabangga. Sus ko. Ano? Taga-same po yan, ano madam. po, pangarang ka ni sir, si Jeffrey Millena. Jeffrey Millena. Opo, sir. Taga Opo. hindi po ini sa Purok Tres. Taga Purok Tres. Diyan mismo sa lugar mo, Nindo. Ano? Opo, hindi po sa sa lugar ni Anis. Kay Rakman. Ano? May kumpalan ini. Nya, kumusta na po? Hain na po ngunyan ang bangkay, madam? Kung ano daw po, sir, kang biher. So, bangkay. Kanso sa rescue o sa kawaan, punerarya? Opo, sir. Kay Rakman. Ano? Di, ano po ini? Mga pera na pong edad kayo ni Madam Shirley? Po? Mga pera na pong edad kayo ni? Siguro po, sir, nasa 30 plus po iyan. Single po siya? Single? Opo, sir. Opo. Oh, Sky Rockman, ano, siguro na timing na nagluwas ka sa bago, nasa nakuan man, nasa tinampo. Pero man po talaga yan, sir, na aksidente. Napaka-survive po, pero po natuluyan na siya. Natuluyan kay Rockman. Ano po, na-identify lamang sa auto na nakabangga kayo? May nakahiling lamang po dyan sa Purok Lindo? Maramang po, sir, sa po, ang tagalaon sa ampangan ni Iglesia ni Cristo. Truck daga po, sir, ang naka-disquido. Truck? Opo, sir. I see. Namin bidan lamang po o natandaan lamang sa plate number o... Dari po, sir, dai pa po. Pero po, kung bukas po ang CCTV po sa barangay ni, pwede po, sir, na mahiling po ito. Okay. Iga po kay CCTV na nakatutok sa tinampo dyan sa purok na yan. Opo, sir, may CCTV man po, digdi po sa... Ay, very good. So baka kung bukas ito, saro sa makakatabang. Opo, sir, saro po ito sa mga katabang. Kasi po, sir, inapudan ko ng bungan si Kapitan. Opo. Tapos po, inapudan ko sa mga barangay tanod po para magdumana po sa pinangyarihan po. Iyo. Ano po ang sabi ni Kap? Ready ang CCTV ta dyan? Tas si Elmer kaklasiko yan. Bibid ko yan eh. Ano po ang sabi? Iyo po, sir, opo. Naka 24 hours naman siguro po, sir, ang ano midigdi, CCTV. Ano po? Pero po, sir, okay man ang CCTV po digdi sa barangay O, ni. takong okay man yan, makakatabang yan, baka lamang nahagip ka ang camera. Itong aksidenteng ito, di madaling ma-identify po ito, Madam Shirley. Iyo po nga ni, sir, baka po ma-identify man po, sir, pag dyan na pag... Iyo. Pero siguro po nga ni, sir, Okay. pigano na po ninda sa barangay. Iyo, kay Rakman ano. So, ang kwanta na lang ngunyan, na-identify na sunabangga na medyo palan may, kung ito, may helang. Ang kwanta na lang po ngunyan, kung ma-identify kung sisay po ito na driver buda bihikulo na nakabangga dyan sa biktima. Opo, sir. Opo. Ma'am Shirley, salamaton po sa pag-apod ha. Ay, thank you very much din po, Sir Henry. Salamaton po. Mabalos Ingat po kamo. Thank you so much sa informasyon. Okay po, sir. Okay, Salamatan sige. po. Thank you. Thank you. Alright.
Thank you, welcome po. Alright. So nasolve na yan na problema dyan sa Anislag Daragalbay. So ang problema na lang yan, mga tugang para maaraman ta, sisay po ang buminangga duman sa personang ito. Sisay ang buminangga, anong klaseng vehikulo, sisay ang driver po ka ito. Okay? Iyon na lang yan ang for follow-up ta, mga tugang yan, asin sa mga maabot na daw. Okay. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, ma'am. Ano daw po sabi? Kung matawan man kita kialawan ng luwa, dahil bayadan ang konsumo. For Oho. example, ganyan, Mm. sarong gram ang pagkukonsumo mo. So, Oo. kalabangakaan, dapat libre na. Pwede. So, di mo man magagamit. Pwede ta. Kay to madam, kung natanda, ay doon na to kung natandaan po nindo, kang ang water district ka ito, pag gari nga ya, dakulong baga suday mo nagamit. Aha. Then may computation sinda ka, ang kumpira so pwedeng ibawa sa konsumo mo. The Anday thing ko lang is, how aram will kung- they know na maati ang ang Yes. titaon Ang problema nila? duman, ang pag-compute, kumpira itong kubiko o kung anong apudkaan, Correct, so correct, na konsumo. whatever. Mm. Iyon. Ka-unfair man, Noy, ka-unfair. Iyo. Lugad Agree po ako dyan. nagpabulos ka kabanga na sa drum mo, Mm. malinig sa tubig. Biglang-bigla maati, di mo man naririparong bibantayan sana sa tubig. Pag doon ngawi mo, maati Malabog ka, na. boss. Yes. Nangyayari po sa kuya permita, iba akong istakan na drum. Uy, Noy, ako ang napapastidyo, nababastos ako, in Oh. other words. Kadaing supog kang luwa, Oh. pero ako ang nababastos. Iyo po. Iyo po. Oh. Iyo po. Ano daw, ano? Iyan po- Okay lang kay Mayor yan. Sailing ko. Pwede kayo diyan pag-aradalan kung It's not enough na mapikon kaya si Mayor. Oh. That should be converted into action, ang pagkapikon niya. Agree po ako dyan. Bako? Tama ka po dyan. Noy naman, tira ng dekada ang mga Rosal dyan. Oh, at sabi mo nga, nagilok ako sa imo kag eno, igo akong paradangog, naugmahon si mo na, daraga ka pa dayon ang problema. Matibak Magaganda na ka. lamang ako lupa. O yun na, Noy. Sige po, salamat. Sige, bye-bye. Okay. May ngarak nga ako na akong paradangog, kan sabi ni madam na, ay Diyos ko nga yan, Noy, daraga pa ako, yun ang problema. Matitigbak na lamang ako, yung manggiraray. Hello? Hello po, kuya. Yes, good morning. Sige po ito, magpapasalamat sa nagtabang sa ko. Sisay po? Yolanda po. Ay, si Yoli? Po. Opo, iyo. Sige po, anong mensahe mo? Niyaw na po sa imo sumangat sutabang. Yung natabi po, salamat po mga mga Ay, swati very ko na. good. Natabong ko sa lamig sa may ilaw na. Yes. Basta yan, premium mo yun sa pag-charge sa pag may init. Pwede nga ng permi ka may ilaw. Opo. Oo. Salamat talaga sa nagtaw sa po. Kaya nagabas-gabas sa nindaran niya akong sa dula. Iyo, dinagdagan ba ito kay grocery? May bagas ito eh. Kanso Iyo nagtaw sa po. ko. Obo Salamat na. po mga So, yung clothing mo. Sardinas daw. Iyo, nagdadangog ito ngunyan. So nagtaw. Actually, salo po siya sa relihiyosong tawo. Nagtaw kayan. Dabo na gamin siyang kampangaran niya. Dakol po siyang natatabangan tungkol sa mga arog kayan. Iyo po. Salamat Okay. po sa inyo sa pagpahingo niya. Sige po. Welcome po ha. O ipangaji mo na lang. Iyan na nagtabang sa imo. Tangani na magpadagos pa kang pagtabang sa satuyang kapwa. Iyo po. Opo. Sige po. Welcome po. Bye-bye. Okay, bye-bye. Si Yoli. So diniliveran ta kan tabang nahali duman sa listener ta sa barangay bang Banuan kan Bakakay Kasuhapon. Hello amigo. Hello sir, Marinaga. Yes, Marinaga. Araw ko ng problema sa water district. Dapat din sila magsingil sulit magbayad. Iyo. Oh. Araw ba kan makakaproblema kita kaan permi, makaputokan kay mayor, dapat aliunin na muna yan ang penalty yan. Iyo. Mapuman maray ang serbisyo ninda, ma-penalty ka. Iyo. Surcharge. Pero ano mo migo, dapat gan maghiro ang board eh. Iyan kaya na mga pag-remove kang surcharge yan, 10% ade, 10% tama? 10 o 12?
Pira? Ay, kulang nga rin siya kung pirang porsyento yan. Garitten. Pero may surcharge baga. Garitten pare, ang kwan lang, dapat iyan, ma-implementan sa pagikan pag-adal kan mga miyembros kan board. Kasi Correct. talagang Dapat policy iwibugan making. ninda yan. Bako pa man Oo. stable ang tubig. Sindang policy making, sina dapat na nag-iisip kang kung paano na magiging fair. Tatama ito si Madam Rihino. Unfair sa consumer pag araw kayo ng sitwasyon. Actually, unfair yan. Tapos hindi, nagsusurildo. Kita dahil, kita nagbabarayat. Migo, relax lang relax. Makauyan pa ka, sir. iyo. Bata ang problema pa kaan. Pag may penalty, sa state, Yeah. tambas ang computation maganinda ka, diretso. Diretso Paano yan. makita? Diretso yan, correct. Oh. Oh, paano makita ka? Yes. Oo. Gutom na nga, eh. Masalo pa kitang maggutom kayo, eh. Iyo na nga. Relax lang. Sabay, pero may ka mambasog. Hindi naman nga, sir, dapat ma-action na nila sabi. Yes. Ako tabi, Migo, challenge ko ang miyembros kan board. Ko araram ko siya miyembro ka yan. Board and chairman kan board. Magtrabaho sinda para digdi. Ha? Tanganin na maging fair man sa gabos na konsumidores. Ha? At ano ba nga, sir? Yung mayor, Dapat makakaram ka rin sa inda, si mayor. Yes. Tayo si Mayor, so nag-appoint, di ba? Ayun, sir, sabi. Yes. Oo. Okay, salamat. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Tod, babalikan tayo na. Tamaapod kita mga tugang sa LCWD. Si Angie, kasabago pa naka-standby yan. Pero mga tugang, ilog na muna si Angie, nganing ma-fulfill ta Ronald, ining saro na obligasyon niya to, ha? Mga tugang, pigugodak na tinampo po sa EMS Barrio Legazpi City. Ipinaliwanag kang DPWH Second Engineering Office. Kung natatan tinampo maray pa, gigudak na para sa lidahan kay bago. Ange Galero, ano ang paliwanag? Go ahead. Dandali, ta medyo naipiton kimaray ni, naipiton kimaray. Okay na. Okay na? Yan, okay na? Okay. May pakaipita. Go ahead. Go. Anyway, VP, good morning. Good morning, ginaray sa mga parantabay. Daiman pigsasayang ang kwarta kan gobyerno, kundi gigamit ini para sa pakinabang kan gabos. Ini ang sinabi sa DCGB News ni DPWH 2nd District Engineering Office spokesperson Richard De Jesus manungod sa ipinagreklamong ginurodak na tinampo sa parte kan Barangay EMS Barrio Legazpi City Pasisiring sa Bicol University College of Engineering. Ipinaliwanag ni De Jesus na maski na nga ni marayon pa kung physikalmenteng hihilingon ang estado kan tinampo sa nasabing lugar, kinaipuhan ninda ining gudakon o i-breaker, tangan na maipreparar na an sa indang proyekto sa lugar na may titulong construction or improvement kan Busit Road. Sigun sa iya, may sukol na 800 metros ang proyektong ini asin pinag-alokaran ninda nin 18.9 milyon pesos. 18 million pala. Yes. Obheto sigun sa iya kan proyektong ini ang pagkrear nin access as an alternate road pasisiring sa Washington Drive na dain na kinakaipuan pang mag-agi sa Rizal Street. Ikaduwa, maserbi daw ining panibagong road network tangan na maibitaran ang dakulang gubot sa lado ng trapiko sa syudad in kaso magdakol pa ang mga vehikulo sa maabot na panahon. Asin ani katulong obheto daw kay ni makakatabang sa pagbawas ng travel time kan mga estudyante asin residentes. Sa iyang paliwanag, tulong barangay ang masasakop kan proyekto, partikular na ang barangay 1 asin 3 kan EMS Barrio, asin man ang barangay 8 Bagumbayan, Legazpi City. Kinaipuhan na daw ining i-breaker o gudakon tangani na o ang tinampong ini dahil sa parte sa upgrading ninda ang pag-ayos ka ini asin man susugse sa indang initial na assessment kan tinampo asin lugar haros daw VP wara ng base and approach kan tulay pasisiring dyan sa Buseng kaya babaguhon ninda ang tinampo sa lugar na iyan. Abinado VPC De Jesus na dakol talaga ang nag-agrangay dahil sa nagkabirigla na manig-ibong na tinampuan parehong may piga breaker na po mas o menos ang 2 metros na ang laba asin bako ini magiging komportable para sa mga motorista na nag-agi dyan maski na ang mga residentes alagad dahil man daw ini totalmente makakaapektar sa bulos kan trapiko dyan ta one side man giraray ang pagtrabaho nila talagang pig-prepare lang ninda nganing madire-diretso ang trabaho kay ni. Okay. Ano ini na Busit Road baga punid sa kanto? Ubos yan?
Kung malaog ka baga dyan, VP, sa may YMCA Yung dating ni, YMCA lane, oh. dire-diretso na yan pa duman sa may Riles, VP, kang Ubos Bagumbayan. yan na, gabos ang si simento, haklason ang simento? Yes. Iyan na simentong iyan, haklason gabos? Oo. Sa simenton giraray? Yes. Papahiibugunan nindaan tinampo dyan. Di, diretso ang duman sa barangay 8, duman sa may Samo. Maluwas iyan, dumana sa may hampang bakang barangay hall nindo, VP. O, tantumbo ka iyan, so uning substation, kanapek. Yan, iyon ang gad. Tapos pag turn right, Moriles. Yes. Luwas ang digdi sa may dating Esteve, ining dating harong ni dating Governor Esteves. Oo, tama. Luwas sa Riles, tumbok ang barangay hall. Iyan ang sisimentohon. Mm-mm. Medyo Medyo halawig kasi 800 Pero meters da. Ako, gustuhon ko yan. Nata. Magayunon iyan na project. Oo. Dapat man talaga bukasan ang tinambungan. Ta ako nga inugad ko nagpapasiring dyan sa lugar naan. Gusto ko mag-shortcut na. Mm-mm. Yan, hindi ka na mag-ikot tigdi sa highway national. Oo. Kung iyan ang simentohon magayon, buda papakarayon, magayonon yan. Pero talaga, ano ang rason kay itong konkretong sinampo na binaklas? Ulitado tabi, sabi niya. Pig breaker na itong sutusutuwang pig. O tanahiling side by side na kungon pig yan, mga 100 meters siya before Datulay. Oo. So bridge dyan, 100 meters, mga more or less, mga 100 meters. Anong rason ka ang tababaklason ng gabos? Pig ano kaya ninda, pig assess ninda so sa approach pa duman sa may tulay. Oh. So tinampo duman wala na haros, wala na so base. Oh. Kaya kung kinakaipuhan na ninda ni, siyempre bako lang duman sa way warang base na kundi dire-diretso na ninda sa patrabaho duman sa pinakapuon kan palaog sa Busit Road. Tangani na maging makusog so tinampo papakapalo ninda ini. Sa in kaso man nga na ipipinda maging access road na ini, baka may mga four-wheel vehicles na mag-aragi dyan, dahil na maapektaran ni sa mga maabot na daw. Iyan baga na after kantulay, palaog sa Busit, sa Buseng, Arki, konkreto ba yan? Oo. Di ba? Ang bako konkreto, so pag siblag mo na, diretso ka na duman, luwas ka sa Barangay Otso. Oo. Oh, may kuro konkreto nga rin sa inutan, itong nag-agi duman sa mga Suro subdivision. Oh, pero talaga ang sige. So anyway, basta iyan na konkretong iyan, babaklason gabos, bubugta kang kibago, papakarayon. Pero anagagi baga dyan? man, bako man so sa laruan na. Oh, anagagi baga dyan? Mga light vehicles. Di ba kanagagi yan na 6x6, buda truck? Nagagi dyan, mga sunag may kargang baybay. Oh. Ngayon ma-deliver kay baybay, pwede. Pero sugar Dracula o na truck, Day man. di ba? Di ba makalusot niya? Okay. O, yan na tinampo. Ang tulay ayoson. Oo. Pati ang Sabay na tulay? yan kasi Papahiwason ng tulay? 800 meters daw ang sa project ninda. Papahiwason ng tulay. Iman sa papahiwason, same man giraray suwis, pero papakusugon lang, papakapalon lang so tinampo. Ayun. So, Kasi tinampon. sabi ni De Jesus. Gusto sabihon, ining dating ginibong tinampo, maluya? Oo. Maluya? Siguro. Okay, sige. Kasi tikapot ko man kung may mga madadalagana na mga residensya for the road right of way. Yes. Wala man da kasi ito man sa nagiraray. So, dating tinampo, yung manggiraray. Di Oo, mo talagang papahiwason. may problema lang so approach pasisiring duman sa tulay na. Okay. O, sige. Nag-text si Richard. Nag-text si Richard. Maapod na siya after kang report mo. Yes, oo. Okay, pero tabi si Richard, mag-apod ka tabi. Pagkatapos sa kang commercial, tama commercial ako, dara ko lang commercial ko. Pagkatapos na mag-commercial, maapod tabi siya. Yes. O, sige, Ange. Very Pero good. Okay. sango niyan, puga-puga man ng espersos kan DPWH Second District Engineering para maikaskade sa mga komunidad na yaon dyan sa lugar and may pasabot ang proyektong ini. And even sa Bicol University, kita nakipag-coordinate sila. question, kitang question sa pagpakaray kan tinamputa. Magayon nga ni magayan tinamputa. The best na igwa kitang lakol kitang mga road networks. Yes, and even kay Mayor, coordinated man ini. Iyo. Pero siyempre, naghapot lang ang tao kung natatana-iling na ang surface kanti ng pumaray sa salidaan mo kibago. Iyo man saan dapat na ma-justify. Yes, pero itong oo. sa pagluwas kanti ng po sa otso, kay puhan ito, magayunon ito, na planong ito. Oo, Baga baga. dyan sa may lugar na, sa may Riles, bako man talaga konkreto ang tinampo dyan. Kay puhan naman konkreto para magkaigwa kita kidagdag na access road.
Yes, improvement pa ini kan syudad. Iyo, taka ito, nadidipisilan ako dyan magpasyar ta. Bisikleta sa nang pag-aagi ko dyan. Piyo to ng Nata ka tinampo. nagpapasar. Ang panahon, konsultero pa ako. Namamasyar ako dyan ng panahon eh. Si sabi ko pasaran mo. Sus, kumapot ka pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sabi ni paring tito. Sige. O yan, VP, ang inisan na informasyon ako ataman na kay Sir Richard, ang tagapagtaramgan DPWH, 2nd District Engineering Office. Okay. Ans Galero, DCGP. Salamat, Ange. Salamat sa follow-up report. Sir, ano yan, Richard? Magapod ka tabi after the commercial, ano? Tama-break muna kami. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy! Iwas germs, iwas sakit! Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Para makasali, bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix tulad ng Jim's 7-in-1, Jim's 5-in-1 Regular, Jim's 5-in-1 Sugar Free, Jim's 5-in-1 No Sugar Added, Jim's 5-in-1 Stand-Up Pouch, Jim's 4-in-1, Jim's 3+1 with Ginseng, Jim's Coffee with Brown Sugar, Jim's 3-in-1 with Ganoderma, Spirulina, Wheatgrass o Grapeseed, Jim's Grande White, Brown or Black, Jim's Black Coffee with Ginseng, at Jim's Brusco Black Coffee with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang tatlong empty sachet any combination ng alinman sa mga nabanggit na variants ng Jim's Coffee Mix. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, pirma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa mga piling supermarkets, groceries, butika at partner radio station sa inyong lugar. Ang Grand Draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. At hindi lang yan, meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's gift packs. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-Jim's Coffee na at maging maswerte sa mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Handog ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909/2020. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat
pag mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride clorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Inuman ng kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Irpig mamawot pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursigi ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampiyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampiyon. Milo, new champion formula. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito
ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa mga namumutan kong konstituentes kan tercero distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursigi asin paghigos para sa pag-asenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rigasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilabian. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kang sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibuon tang simple ang seleblasyon kang Pasko. Susugon ta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapos sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong tugang Councilor Vicente F. Baltasar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilabian. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha?
Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll ang inyong bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll ang inyong bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Balik kita sa programa. Oy, si Richard. Bago ka tabi mag-upload, pakidangog muna tabi ka ng report na Renz. Ihapot ko na sa imo baka lamang pwede makatabang po sa indong opisina. Kung sa region ini, okay lang tabi ano. Bago ka po mag-upload tabi, so tagapagtaram kang district office kan DPWH, si Richard na De Jesus ano. Pakidangog mo muna tabi ka ng report na Renz. Baka po pwede kang makatabang ano. Budan sa inyong opisina or I do not know kung sa inyo sa regional office dapat ini ha. May road widening mga tugang sa may parte kan Barangay Baskaran. Day po tinapos kan DPWH tubig sa kanal dahil naghihiro na dahilan para pagbahaon ang nagkapirang residentes na yaon po sa gilid kan tinampo. Maramon ta ang detalye kayan sa report ni Renz Luna. Renz, good morning Renz. Renz? Nandiyan ka na, Renz? Sandali lang ha. Taga rin medyo naipit. Okay na si Renz? Renz, come in, Renz. Hello? O sige, nagdadangog si Richard na De Jesus. Pagka-report mo, ma-upload ito. Sige daw tabi. I-kwanta yan, i-connect yan na problemang iyan kan mga residentes dyan sa may parte kan Barangay Baskaran. Go ahead. Yes, maray na agatabi VP asin maray na agas itong mga parantabay sa mga dugan niya itong mga bareta digdingan ni sa Barangay Baskaran Porok 1 kung sain sarong road widening project kan sarong kan DPWH anday natapos. Resulta tanganing magkaigwanin stagnant water magin masuagyan kan mga tao nagkaarapektaran yan ay na nakakabalyo sa mga kanya-kanya nindang mga residensya. Pagbisita kan DCGB News dahil niya to na halos sa ibong na parte kan tinampo natapos man ang road widening pero dahil ta masabutan kung nata digdi sarong parte kung pasiring kita digdi sa may parte nga Pasorsogon digdi sa walang parte sa palyong tinampo ang road widening dahil natapos kung susukulon sa sakuyang pagsukol tabi VP maabot man sa hanggang 8 dupa ko tabi VP ang halaba. Anday natapos na road widening magin man naapektaran man kay ning halos sa 5 kaharungan. Asin resulta tanganing day tulos-tulos na makalaog sa mga harong mga reklamo kan mga nagkapirang mga residentes digdi. Dahil may mga may edad na mga naka-star digdi dahil na nagkakabalyo. Iyo, nagtulay-tulay daw sinda. Roger, nagtulay-tulay. Oo. Pagkatapos kay ni Tabi, VP, diriparo taman, tayo ko pala din ni Kanal sa Erarom. Ang nangyayari, so tubig, dahil na naghihiro. Asin posible pang maging kaharong pa kan lamok. Asin posible pang magkausapanin mga kahilangan. Stagnant water. Roger, asin masobrang sarong taon na databi ni VP na nakatiwangwang, malangan ni Taigwa na ni nakalaog ng poste nin APEC. Di mismo sa kanal,
na iyo ang pinabayaan kang kontraktor na nakakontrata dyan sa naunambitan ng patrabaho. Ano tabi ni Renzo 4 lanes ini? Roger, Na road tabi, widening, ano? 4 So, lanes. national ang gigibo ka yan. Ha? Roger. Pero baka may maginibo ang district na sa tubig dyan, magibuhan ki direksyon na umawas kitultol nga nang di maapektaran sa mga residentes. Roger, maski lamang kaluton ki mahararom-hararom lamang. Oo, takairak pang ka. Takasapong, so nag-apod ba ka sa kuyang senior citizen? Aha. Naghihibi-hibi, ta siya daan, nagtutulay-tulay habang pabalyo sa harong niya. Roger. Malangani pag nagbabaha sa enda, dahil na siya nag-uuli, nag-start siya sa aki niya digdi na sa sa may kamalig. Roger. Oo. Sinya ni maski nga ni so makusog ng tao, gari po imposibleng makabalyo. Oo. Dahil lang ta medyo dakula talaga so ano man kaining kanal. Okay, so kas bago pagbisita nindo, may stagnant ng tubig. Ay stag na databi Baka istara niyang kinamok man ang dengue pa ang problema dyan. Roger, tapos magin man subasura, ay gwapang mga nakatambak. Di man lamang inisip kang kontraktor na truminabaho ka na asikason bago bayaan, ano? Sang taon na pala niyan. Roger, yung man yan itabi BP kahapotan kan mga residentes kung no arin ini aaksyonan. Kailan ta talaga nakaka-apektar man sa inang pang-oral daw na pagkabuhay. Yes, sige. Tayo palap ta sa DPWH, ha? Roger, tabi BP. Okay, sige. Tabi BP, ang magadagdag na sitwasyon dito sa luwas sa pagpalap ng DCGB Rans Luna kay Basendro Boy Mata sa mobile DCGB News. All right. O sige na tabi si Richard, pwede ka na tabi magapod. At hagadon ta mga tugang, although na interview na ni Kunin ka sa bago, pero ang sarap man sana sa gusto talagang masabutan kan tao kung natatakay puhan na hiroon ang tinampo na maray pa para may pagpadagos ang sarang proyekto. Good morning tabi si Richard De Jesus. Welcome po sa DCGB. Amigo, good morning Sir Henry and good morning sa imong mga paradangog and mga paradalan sa Facebook Live sa DCGB. Opo. First and foremost, Sir Henry, unahin natin yung Baskaran, ano? Yeah. Sige po, sir. Oo. Maray. Opo. Ito po ay project ng Regional Office number 5 upon verification. And informed na rin sila regarding this, Sir Henry. So, we expect action also from the regional office siguro this week, no? Regarding that project. So, we have to refer you also to the DPWH regional office regarding the road widening in Baskaran, sir. Oh, ta ako sa iling ko, garo day man tulos matatrabaho yan ta baka we do not know kung ano baka hanggang diyan lang sukang kang kontraktor, pero baka tabi pwedeng magibuan kay paagi na so tubig day magka-apektar po sa mga residentes. Yes, sir. Ipaparating natin yan sa regional office natin, sir. Dapag nagbabaha, nag-uuran, day nakakabalyo sa mga tao, o kung bako man, kung day naman minauran, may stagnant water na pwedeng istaran kay mga namok na delikado po sa saludkan sa tuyang mga kababayan. Okay po, sir. Noted po. Yes, sir. I-inform natin yung regional office regarding that particular concern po. Sige, sir. Salamat na maray. Hata nagdadangog itong mga nagapaabot sa moya akireklamo po magibuan kay paagitulos ta ara mo sige baga panguran. And I'm sure na kamo sa DPWH, mga engineer, mga maray mag-isip kung paano yan na ang tubig di mag-stack dyan, buda matabangan sa mga tao na di po maulangan sa inang oral daw na pagkabuhay. Opo. Yes, sir. Well noted po. Yes, sir. And Salamaton po maray. agad nating ipaparating after this interview yung concern dyan sa may Baskaran area. Yes, sir. Okay. Balikan ta na po, sir. So, digdi sa barangay, sa EMS Barrio, ano, sabi nga ni kanya to, man kita ninkontra, magayon iyan, naigwa ki mga arog ka na project. Kaya lang, nagapot ang publiko kung sa kasabi ko nga ni kasapon, di kami ki-background sa civil works, buda sa mga iba pang mga paradangog ta, pero sa paghiling sana, nagapot ang publiko kung natataan konkretong tinampo na maray pa kay po nagabaon para ma-implementar po ang dagdag na sarong mana proyekto. Go ahead tabi si Richard sa paliwanag. Yes, sir. First and foremost, I would like to thank DCGB for giving us a chance to clarify matters regarding this project, Sir Henry. Ang project po na ito ay construction and improvement of Busit Road dyan sa may EMS Barrio, Legazpi City. And ito po ay may habang 800 plus meters. And yung start lang, clarify ko lang, yung start, Henry, hindi po siya magsisimula sa kanto ng Daang Maharlika, Rizal Street. Opo. Okay? Ang start po ng project natin ay mag-i-start 300 meters before the bridge. Okay. So nasa loob na siya ng Busit Road.
Okay? Okay. And ito po ay mag-i-end dyan sa may F. Akende or Washington Drive sa tapat mismo ng barangay hall ng Barangay 8. Yes. Opo. Yes. Okay. And na-explain na kanina, well-explained po ni Ange yung mga benefits nito, no? Yeah, correct. And regarding dun sa question sa atin, at bago pa yung kalsada ay binibreak na or tinitira na, Sir Henry, ano? Opo. First and foremost, ito po ay upgrading po ng kalsada dyan sa area ng Busit Road. And from 0.15 meters po, ay gagawin natin ito sa standard mismo na ginagawa ng DPWH. Ito po ay part ng improvement. So magiging 0.28 meters po yung thickness. So in the long run or long-term utilization po, ito talaga yung pinaka-purpose nito, Henry. And of course, magiging beneficial po ito para sa mga students and residents dyan sa area. And another reason na ginagawa natin ito na of course, when you upgrade, Sir Henry, and improve a certain road section, it would require the contractor to demolish the existing road. Lalong-lalo na nakita natin upon inspection, Henry, na before the bridge, yung road section sa left lane going to the Apex substation, wala na pong laman yung base. That's why nilagyan muna natin ang caution and signages will follow dun sa area na yon. Kasi very dangerous po ito for vehicles traversing that particular area. And the reason why, kumbaga, breaker natin yung dalawang section, hindi po natin, again, Sir Henry, hindi po natin breaker yung buong section ng project. Nandito pa lang po tayo 300 meters before the bridge. And yung part mismo ng gate ng EM's Barrio Elementary School, hanggang doon po yung breaker, no? And piniprepare lang natin ito for the initial construction na gagawin this area. And half lane lang po yung gagawin natin, yung road construction. Then yung other lane would be passable for vehicles. The moment na ma-cure yung isang lane naman po yung gagawin para at least nakakaraan pa rin po yung mga residents sa area. And we have to clarify also, Henry, na walang widening na mangyayari po, kundi improvement lang po ng road section na yon, and pati na yung other section ng Line Canal, aayusin po natin. Kasi may mga nakita na tayong portion na medyo tira-tira na po upon inspection. Opo. Okay. So meaning po, after before the bridge, kung halik ka digdi sa National Highway, Maharlika Highway, before the bridge, 300 meters po ito na pigkuang kaso itong ako mismo naagihan ko 300 meters. Iyo po ito ang improve ang thickness niya, gigibuho na 21, tama ba yon? 21? 0.28 meters po. Papahibugon siya. Papahibugon siya. Po, Sir Henry. So surface kantinam po. Okay. So natapo taduman kay po ang pahibugon, nasukataning niya, susugpunan niya, mas manipis. Actually, yun lang yung area na yung fund natin ay kumbaga sumakto lang yung attachment to Sir Henry, no? So, prioritize muna natin yung area na ito para madaanan na rin. Kasi Henry, yung kung dumadaan ka siguro doon, Sir Henry, no? Kasi yung APEC substation, Sir Henry, gagawin natin yun na one-way scheme. Kasi bukas na po yun, Sir Henry. So, dire-diretso ka from Daang Maharlika, papasok ka po si Road. Pagdating mo ng APEC substation, di ba may, you can turn right. Ma-right ka. Medyo makipot na daan, sir, no? Before the release. Yung parating may tubig, sir. Yeah, I know that. Opo. Tapos, ngayon, binuksan natin yung APEC substation. Pwede kang dadaan din. So, parang may one-way scheme na mangyayari, sir. Yung going to Washington Drive, dadaan ng APEC substation. Yung galing naman ng Kanumay Esteves, ay dadaan po dito sa may left side. So, this will be convenient for those who are going to Washington Drive and for students also. Opo. May problema po ang tulay. Kaya po na-improve ang tulay? Sir, yung tulay po ay hindi natin gagalawin for clarification lang.
Alright. Yes po. So kung di po hiron ang tulay, natapot na hiron tan tinampo. Sir, yung base po, i-improve natin and upgrade. Yung base ng tulay. Oo. Yes, sir. Paano kaya si Richard, after baga kang bridge, after the bridge baga, konkreto yan, di ba? Konkreto yan, palaog sa busit, di ba? Yes, sir. Yes, Konkreto sir. yan. So, iyan na, concrete na yan after the bridge, palaog sa buseng. Kaya po ang hiroon yan para maidugtong paluwas digdi sa may substation kanapek? Yes, sir. Bali, kasama po, sir, hanggang sa gate lang po ng EMS Barrio Elementary School. So, ayun. Okay. Yes po. Yes po. So, kasama po yun, and yung certain line canal dyan sa area ay gagawin din natin. And, of course, i-improve natin yung section na yan, Sir Henry. Iya po. Sisay po nag-prepare kang plano kayan? Kami po sa DPWH by DO, sir. Ay, so most probably, aram ninyo ang sitwasyon sa lugar. Yes, sir. Kumbaga, we've inspected the area and we've seen talagang may pangangailangan, and we've seen also some minor scaling dun sa road dun sa particular section na yan. Oo. Ang sabi kaya po kanibang kaurong kaswapon dyan, natadataday na lang plinano na idugtong na lang dyan sa konkretong road palaog sa busit, mas makaka-advance ka na kay konkreto na tinampo palaog digdi sa may barangay 8, palawas sa barangay 8. Imbes na i-damage mo, so means mong tinampo na konkreto, nasasalidahanin doon bago. Opo. Well, Sir Henry, hindi lang po yung PCCP or road pavement yung kino-consider natin, but we have to consider also yung reinforced na line canal na gagawin natin. And it entails also additional budget dun sa papaplano natin and pagpaprogram, Sir Henry. Opo. So, talagang kasama ito sa mga portions na gagawin po. Yes, opo. Sir Richard, salamat po sa paliwanag sa isyong ini. And no rin po na yan, as in no rin matatapos ang project. Well, sinisimulan na po ito ngayon, and this is to be completed on May 2021. Opo. Salamat Sir Henry, po. Pwede ba magbigay na mensahe muna, sir? Yes, sure. Go ahead po. Go ahead. Opo. Ang aming tanggapan po ay, of course, we seek the understanding of the public, especially dun sa area and sa mga construction works na ginagawa po natin, ano? Alam natin, Sir Henry, ang construction activity in any area ay magkakaroon ng temporary inconvenience na tinatawag sa atin, no? So, we seek the understanding ng publiko, and tayo lang naman po yung makikinabang ng benefits nito and the convenience that this project will make, and first yung sa performance din ng ekonomiya ng ating distrito as well as Legazpi City, you know. We are preparing the road network right now ng Legazpi City. Yung isa dun sa may South Road, yung going to magra-right turn ka dun sa may area ng Casablanca Suite, lalabas ka na ng SM. So sabay-sabay natin itong ginagawa, Sir Henry. So sana po mas ng ating mga kababayan yung mga road project natin na ito. Maraming salamat po at mabuhay kayo, Sir Henry. Yes, sir. Thank you so much. Mga tugang Mr. Richard De Jesus, tagapagtarampukan DPWH District Engineering Office. Iyan po ang paliwanag niya tungkol dyan sa hapot na yan kan publiko dyan po sa lugar. Sandali lang, may follow-up si Renz Luna. Konektado digdi tabi Ronald. Sige, Renz, come on, Renz. Renz? Hello, Renz? Bibi? Yes, go ahead. Go ahead. Mapot lang ko kita kay Sana Richard kung ining sa Baskaran, under region. Regional office tabi. DPWS region. Roger, tabi naghahapot kaya tabi, Bibi. Ngunyan siya na so magibo kipaagi na may report sa region para magibuhan kipaagi yan dapat may action yan kundi pa man yan kayang ipagpadagos kan kontraktor. Roger. So ngunyan na si Mana and maybe next week tabi rin follow up mo giraray kung may action ng DPWH and ipa-follow up taman tabi ang kay Ate Lucy. Roger. Okay? Sige. Yaman sa natabi, Renz? Roger tayo, Bibi. Salamat po. Salamat. Alright, thank you so much. Okay, Jimmy at saka Pading Al, kay Piyo na lang tabi ka mo sa programang Tingog Kamanuaan.
Dakulong pa akong text na dahil nababasa. Pasensya na po kamo tayo na akong oras. Buda dyan na hapon na lang, magdangog tabi ining nag-request sa tuya na interviewon tan DSWD tungkol sa 500 pesos. Buda po so Ched tungkol sa scholarship na dapat mapudantang niya na agad. Po inabot ka ng oras ta. Yan na hapon po na 3 to 4. Magdangog po kamo. Babalikan ko ini. Buda po so IATF Bicol, ha? May extra time kita duman para po masatisfy sana ang sa inyo pong mga request na dapat masabutan. Salamat po, Henry Maceda. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Salamat, goodbye. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang programang Anhapot, inihatod sa Indo, kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong wastot abot kaya? May karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may K ka. Numerosal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa eraron kita kisarong kadipisilan. Sa rong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo. Kay puwanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, ang aning manampasantay niya. Yan po ang dapat nangunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkaamuot sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagil kang pagtamundang kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nagakaburinyo. Ang mga aki, kitawan taki, kahalagaan, ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ining purpose na baka na nilingawan ta na ang pagkatarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Malalampasan pa tayo. Bagong kasal?